Toyota Camry not start to mga boss. So nga hindi daw mag-start to. Ang problema nito starter, kasi ito ang sinabi ng gumagamit nung tinutok-tok daw niya itong pag hindi na umandar, tinutok-tok itong starter, doon lang siya umandar. So tatanggalin ko lang to. Ito yan, ang dami ng bakas ng tuktok ko. Yan. So ngayon susubukan natin yung sinasabi niya. Hindi ko muna tutuktokin, baka under kasi. So ngayon ganyan lang muna para matesting. Testingin natin. So switch on natin. Yan, start. Wala. Ngayon subukan natin yung sinasabi niya. Kuha tayong panuktok. So yan, tukin natin to. Ayan. Tapos dito lang lagay para marinig, kasi baka pati sa loob di marinig. Ayun, mandar. So ngayon ang naging problema naman nito yung starter nya, yung sa may carbon brush nya dito sa may motor ng starter, hindi sa solenoid. Ito kasi yung kadalasang nasisira na pag yung paluma na yung sasakyan. Pero si 2008 model pa tong Camry na to yung napupudpud na yung carbon brush. Minsan ito naman solenoid yung lumalagatik lang yung sa may contactor. Pero tong case na to, yung carbon brush paubos na. Kaya pag yung tinutuktok mo, yun nga, ito pag andarin natin doon, hindi na naman siya andar, kailangan tuktukin na naman. Kasi kada pag pinapatay na daw at start hindi na, so kailangan tuktukin mo muna. So yun ang naging problema niya, yung carbon brush niya hindi na dumadapo sa may armature niya. So kaya pag tinutuktok mo, doon siya dadapo, doon na niya man maiikot yung starter. Parang sa case din yung ginawa ko sa alternator, na pag yung tumatakbo na natatagtag, nawawala yung umiilaw na yung battery indicator niya. Pag natatagtag yun, dumadapo, nawawala. Parang ganoon din yung pinagkaiba nila, yung nagcha-charge yun sa charging, ito naman sa pag nag-crank. So yun ang naging problema niya. Ngayon imbes na yung carbon brush ang papalitan ko dito, i-repair kasi luma na, dahil matagal na to, malapit na rin mag parang 2008, yung mahigit 10 taon na. Bumili na lang sila ng bago, pero hindi na siya original yung binili na ito. Pero ano rin to, okay naman to, subok na namin itong gamitin to. Japan din yan, hindi ko na siya i-repair ito, pero magiging spare ko na to saka pag may time na makabili sila ng carbon brush, papalitan ko lang yung carbon. Pero papakita ko rin mamaya yan, babaklasin ko para makita natin yung loob nya na pudpud na talaga yung carbon brush. So papalitan natin ngayon ng bago. So ngayon ang paggagawa lang naman dito, disconnect natin muna yung negative para maiwasan natin yung pag-short mamaya pag tinanggal ko yung connection ng solenoid saka yung positive. Kahit magdikit-dikit yan, walang problema. So yun lang, tatanggalin ko na tong luma, wala natin ng bago para tignan na natin kung diretso ng andar na wala nang tuktok. Pero hindi na kailangan tuktokin yan kasi diretso na yung andar. So doon natin malalaman. Okay, tatanggalin ko muna. Disconnect battery. So ito na yung ito na yung bago papalit natin. Yan. So tingnan natin parehas. So parehas naman. Okay, salpak na natin to.
ayan, nakasalpak na rin itong baterya. Ayan. So bago ko andarin niya, bubuksan ko muna ito at papakita ko lang sa inyo yung loob niya, yung carbon brush na sinasabi ko. So babaklasin ko muna. Ayan. Ayan, sinasabi ko na dinadapuan niya dito sa may armature, sa kumita dito. Ayan o, put paubos na yung carbon brush niya. Ayan, ito yun. Kaya pag tinutugtog mo, kung pansinin yung dinapantay yung carbon brush na ito mababa to, yung iba mas mataas. Ayan, dami ring pulbo niya. Pero ito mare-repair pa to, ito lang ang papalitan. So subukan na natin yung yung nakakabit na bago. Yan, pinagay ko na rin tong filter, itong tawag dito sa air filter nya. Testingan na natin. Yun, one click na siya. Yun na kailangan tuktugin, so ulitin pa natin. Okay. Okay. So yun lang. Andar na. So yun lang naging problema niya, yung sa starter niya, yung carbon brush niya. So pinalitan na lang natin ng bago, pero tumagamit pa to. Pinakita ko lang yung naging problema niya, yung carbon brush niya. So okay na.